Yo, what's up mga katropa? It's a good day. So, for today's vlog is re-react tayo ng mga Facebook post, random Facebook post. So, let's start. First Facebook post na ating titingnan ay ito. Itong post na to. Kumikinang na kutis, gusto mo bang maging kutis artista? Sa abot kayang halaga, pumuti na di na babalik sa dating kulay. Mawala ang pimples, acne, white and blackhead, peklat, sunburn, scars, stretch mark, maitim na kilikili at marami pang iba. Tingnan nyo naman. Sa post na to, hindi talaga ako kumbinsido dahil lesson learned. Walang madali sa mundo. Itong lahat na ito ay maari pwede kang pumuti sa isang igla, pero ang mawala ang mga ito sa isang gamitan lang ay hindi talaga posible. Huwag kayong gumamit ng basta-bastang ano sa inyong katawan dahil baka hindi pa yun baka hindi pa yun ganda sa inyo at baka magdulot pa yun ng pagkaiba ng yung mga mukha katulad dito na i-apply mo sa mukha. Next post is ito. Tingnan nyo naman. Kinumpare nila ang tawag sa mga bagay-bagay sa Pilipinas at sa US. Tingnan nyo, sa first picture, Techypodulus, desert millipede, yellow spotted millipede. Sa Pilipinas, tren-tren. Totoo naman at tren-tren ang tawag dito. Ito, Mexican, German, Italian, iba-iba, di ba? Pero sa tawag natin, Amerikano lahat. The next is chickenpox, pityriasis rosen, skin fungal infection. Sa Pilipinas, nabuyagan. Nabuyagan ra. The next is death cap, fly agaric, destroying angel. Ihi sa iro. Inihi na sa iro. Iba talaga ito mga Pilipinas. Leopard moth, buff teeth, palera, eyed hawk moth, Simeritus ocaliatus, kalag sa namatay. Totoo naman. Tingnan nyo, kapag may mga butterfly na pumunta sa bahay nyo, tinatawag natin itong may bumisita na kapamilya natin, di ba? Yun naman, di ba? Next. Mga sites to Disney, Cartoon Network, sa Pilipinas. Talagang natutawa ako sa tawag na hentai. Then sa Pilipinas, King Koy. Isa lang yung mga Cartoon Network, di ba? Isa lang yung mga cartoon. Next, taga Luzon at taga Visayas ug Mindanao. Cubao, Pasay, Cavite, Makati, Las Piñas, Alabang. At tawag ng mga taga Visayas at Mindanao ay taga Manila ka. Kahit gano'n ang mga compare ng Pilipinas at sa US at sa ibang bansa, di ba ang creative natin ng mga Pinoy? So let us continue being creative, guys. Kahit memes lang to ay alam naman natin na ma-relate natin to sa ating sariling buhay. So yun, if you want to be
if you want na if you want na tune in for more videos, please hit the like button and subscribe to my channel, and also hit the bell button for more videos para ma-update kayo sa mga videos ko sa susunod. So thank you for watching mga katropa, isang wow naman dyan.